umaga. May muta pa ata ako. Hello and good morning, friends. Literal na good morning, friends. Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Kelly Cruz. Kung bago kayo dito, I make content that I enjoy and I hope you do too. Kung hindi nyo pa nabasa sa title, ang gagawin ko ngayon, kakain ako ng pink-colored food for an entire day. Matagal na itong trend sa YouTube at nagawa na to ng ilang YouTubers before. Pero why not bring it back? I'm up for the challenge. Dati nagawa ko na rin yung black food colored, eating black food at eating orange food for an entire day. So ngayon, let's go pink. Let's go Barbie. Today, I plan to just date myself. Pero syempre, isasama ko kayo doon. Meron lang akong gagawin sa bangko, sa bookstore, at sa Apple Service Center. Hindi ko na siguro isasama sa vlog yun kasi maging isang pelikula na to pag sinama ko. Kaya I'll just save that for a day in a life vlog. Marami sa kakainin ko ngayon na visualize ko na the past week. At nabili ko na rin yung ibang kakainin ko ngayon. Alam niyo naman ako, palagi excited, palaging prepared. Kaya minsan, ayan, sumasobra tuloy. And to be honest, nahirapan ako. Without using food coloring kasi, ang hirap. But anyways, ayoko na pabaan yung intro. Kumain na tayo. As a morning person, as a good morning friends person, I love breakfast. So, ang pink breakfast ko for this video ay meron ako ditong Kellogg's Strawberry Cornflakes cereal, pink milk, strawberry milk, Wobbly's fruit juice jelly, strawberry flavor. Binili ko lang to dahil pink yung packaging. I'm hoping pink din siya sa loob. It's collagen, vitamin C. May ganon. Sinisip-sip lang ata siya. Collagen, vitamin C, jelly, peanut butter and jelly, and Kelly, and jelly. Naming jelly. And black cherry flavored water. Hindi ko alam kung pink to sa loob. Lagay ko na lang sa dito para makita natin. At hindi ko na i-delay. Syempre, you know me, hindi pwedeng mawala ang peanut butter sa vlogs ko. Kumuha ako ng pink peanut butter. As much as I didn't want to use food coloring sa vlog na to kasi that's the easy route, I had to. Mas labag sa akin hindi maglagay ng peanut butter sa vlog kesa gumamit ng food coloring. So, ayan, naglagay ako ng pink. At itong peanut butter ko ngayon ay galing sa Pabilin PH. Taste the pride of Quezon. This was gifted to me by a friend I met on Instagram. A friend of a friend. Si Chinky Santos. Shout out. Thank you so much. Hindi ako makapaghintay na matry yan. Bibit-bitin ko yan sa bag ko sa buong araw na to. May undertones siya na pink. So cute. Parang cute. Mark. Sali ka. Okay. Bago ko makalimutan, bumili din pala ako ng pink sprinkles na lalagay ko sa mga pagkain ko para lang mas cute siya. So, here's my breakfast for today. Simple lamang. Sana masarap. Hindi siya pink. Pink cereal, pink milk, pink sprinkles. Taste test. Okay lang. Ba't ganun? Yung texture niya parang mashed potato. Na matamis na lasang strawberry. Ba't ganun? Hindi ko yung gusto. Sabi niya. May pineapple bits. Kinabahan ako eh. Cute.
I would rate this meal 5 out of 10. Nothing exciting, nothing spectacular about it. Para siyang a big burst of strawberry. Sana makabawi tayo sa next meals at snacks natin. I'm just going to enjoy this meal, do a little bit of journaling. Maliligo na din ako, magliligpit onte. Pagbukas na yung bangko, puntahan ko na rin. See you friends in a few hours. Hindi man halata, but a few hours have already passed. At dahil lalabas ako for lunch and dinner na rin siguro, at sa labas na rin ako mag-edit at mag-emails at mag-brainstorm, I thought it would be cute to bring my snacks. Kasi, imagine, pakita ko na lang. Ayan. Sabihin nyo sa akin paano ko to bibit-bitin lahat. So, ang solusyon ko dyan, nag-prepare ako ng mini containers. Sobrang cute. Dito ko ilalagay yung mga snacks para walang masayang at para handy siya. And also, naisip ko na din dahil feeling ko may extra time ako mamaya. Manonood na rin ako ng Barbie movie finally. Plano talaga namin ng pinsan ko na panoorin to next week. Pero te, mukha bang makakapaghintay pa ako? Sakto ng pink theme ang vlog na to. Nagpaalam naman ako sa kanya. Sabi ko mauna na ako. Samahan ko na lang ulit siya next week. Sige, panoorin ulit natin me. Ulit. I'm so excited for this day. So thank you ulit friends for the suggestion. So before heading out for lunch, ipapack ko lang to. At siguro kakain na rin ako ng inom na rin ako ng iba dito para mabawasan lang siya. So for our snack 1 out of 100 snacks for today. Meron ako ditong pink pomelo. O, diba? Nagka-camouflage yarn. Nakita ko rin sa pantry namin, meron kaming pink na asin. Diba yung naasinan to? Pwede. Ang top of mind pag sinabing pink drink, mogu-mogu. Bukas. 잠깐 그만둬 그 입술 나 멈춰 Take 5 나와 나 Tagal ko lang hindi nakakakain ito. 어디서 뭘 했는지 앞뒤가 안 맞는데 들으면 들을수록 더 But you don't know why Ubus na yun naman. Pink cakes yung tawag, pero violet yun naman. Beauty boy. Ay, dinala ko yung pinag-water ko.
yun. Naubos ko na yung mga biscuit ko, yung mga candy ko. Nakakapagod yung palang umuya. Nakabili na ako ng tickets for Barbie. Akala ko mag-isa ako manonood ngayon, pero naman pala ako eh. Sa totoo lang, medyo umay na ako sa walang kamatayang strawberry na kinain ko ngayon. So for dinner, habang nanonood ng movie, since 7 p.m. siya, siguro magiging snackathon na lang. Mapakita ko lang sa inyo since bawal mag-video sa sinehan. May montage na lang ang ending natin. So, thank you friends for watching. Ay, namaalam! Suggest pa kayo rin iba pang kulay. Siguro yung mga pwede na may variety onte, may mga karne, gano'n. Opo, sana. Leave your suggestion at the comment section down below. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At dahil sa kadaldalan ko, baka malate pa kami sa sine. So, bibili muna ako ng mga snacks ko. See you there! Montage in 3. A little nonsense, that's what I need. Now if you wanna get the best of me,